welcome back to my channel. This is Miss Love and welcome back to the new video. So if you're new to my channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka tuwing mag-upload ako. So for today's video, we're going to have a new tutorial. So a lot of people has been asking me, paano ko ba na-reread yung mga unsent messages on Messenger? So I'll tell you how it works. I'll tell you my secret kung paano ko nga ba nakikita yung mga ina-unsend the messages. Kasi knowing me, ako kasi sobrang late ako mag-reply sa messages. And some people, siguro, if they don't like, halimbawa, me, hindi ko gusto na sobrang tagal mag-reply ng isang tao. So, I kinda unsend my messages para, parang to give them a lesson na, sige, mabagal ka mag-reply. I-wonder mo kung ano yung sinend ko sa'yo message niya. Huwag niyo gagayahin yun. That's just a bitchy kind of me. Pero, yun nga, kung naku-curious ka kung ano ba yung mga ina-unsend na chat sa'yo, or if you have a boyfriend or girlfriend na you think is deleting some chats or unsending some chats, ganon, removing messages, maybe I can help you with that. But before we proceed to our tutorial, I'm gonna make some disclaimer para malinaw sa lahat na yung ituturo ko is only applicable to those Messenger na nakikita yung notifications nyo. I mean, kasi di ba merong mga applications, may mga app lock na yun, may mga privacy lock na sa mga applications natin sa phone. So, hindi, alam nyo yun, yung enter to view content, ganun yung mga nakalagay kapag naka-private yung Messenger mo, ganun. Dapat hindi naka-private kasi it will not work. So, another disclaimer is, it will only work sa future na i-remove na messages. Kung gusto nyo mabasa yung mga previews na unsend messages sa inyo or mga deleted conversation, I'm gonna make another tutorial for that. But for now, let's focus on your future unsend messages or yung mga future na marireceive nyo na removed messages. So, without further ado, let's start this tutorial. So, first step natin is punta kayo sa Play Store, App Store, or App Gallery, kung ano pa yung tawag sa mga dinadownloadan nyo ng apps. Then, isearch natin ang application na NotiSave. Yan. So, eto yung NotiSave. Then, install natin siya. Let's just wait because patience is a virtue. Coming from me, no? Walang pasensya. Then, after nyo ma-install yung app, open natin siya. Ayan. I-next lang natin, then allow. I-allow natin siya so para magka-access siya sa notification natin. Then after that, i-allow natin siya to access photos, medias, and files on our device. Then, eto, mamimili ka kung ano yung notifications na i-on mo sa NotiSave. So, for example, gusto mo lang ng Messenger. So, ang i-on mo lang is Messenger. Ito siya. Then, on natin siya. Pati yung Messenger Lite ko, kailangan kong i-on kasi yun yung gagamitin ko as example. So, after natin ma-on, i-back natin. Then, app launch. Ayan. So, ayan, naka-open na. Kapag app launch na tayo. Then, so makikita nyo dito sa messages, ang naka-app listed sa akin ay ang Messenger Lite and Messenger.
So, mamaya, dyan mag-a-appear yung mga na-unsend na messages natin. So, how does it work? So, magme-message tayo kay mama ko, no? I'm using my mom's and my brother's account para pang-example sa inyo. Ayan. Hello, hi. Then, i-unsend natin. Unsend. So, you can see, naka-unsend na yung dalawa nating messages sa kanya. So, punta naman tayo sa my light. So, hindi na natin nabasa kung ano ba yung in-unsend niya. So, nakita natin na naka-unsend na yung messages ni Mama kay Ian. Then, kung gusto natin mabasa yan, pupunta tayo kay Notisave. Then, skip lang natin yon, yung lumalabas sa una na yon. Then, punta tayo dito sa may messages. Yan. Makikita nyo, nag-appear yung name ni Mama and yung combo ng mga sinasend niya. So, ayan. Ito yung na-remove. So, tingnan ulit natin. So, dito sa Messenger Lite, naka-unsend na yung dalawang huling messages. Pero kapag pinuntahan mo si Notisave, makikita mo na eto pa rin yung messages, nag-appear pa rin. So, super easy, right? Kung hindi nyo na-gets yung tutorial ko na to, you can freely ask a question in the comment section. And, sure naman ako nare-replyan ko kayo. So, guys, kung nagustuhan mo tong video na to, don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated ka tuwing mag-a-upload ako. See you guys on my next vlog and on my next live stream. Bye!